Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng tinapang galunggong. Meron tayong itlog, talbos na kamote. Pritong talong. Yes, at meron tayong sausawan ditong bagoong isda na may kalamansi at sili at suka. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis yung kamay namin, mga takoy Kapampangan. Mga tana po, Oo. ayan. Excited ako sa pagkain natin kasi paborito ko to. Oo tinapang nga, galunggong. excited na kami mga kapudibi. At syempre, meron din po kaming nabili na Gabor Portable Juicer. Mamaya, papakita ko sa inyo paano gamitin. Yes. Wow. Kakamiss to, no? Siyempre, baboy tapos Manok, manok no? tapos isda muna yan. Yan. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tana po mga foodies. Sarap. Yan naman. Tapos yung nasi tamo na yan. Oh, sinangag ng kanan. Yan naman. May egg tayo. Ay. Baba natin. Ito itlog. Sasaw ko sa ano. Yan naman. Sarap. Saan tayo? Tayo ba? Cheers. Kalamig. Sarap. Ayan mga foodies, Gabor Portable Juicer, ayan. At saka ang kagandahan nito ay rechargeable po siya. Kahit saan pwede niyong bitbitin to. Sa mga nag-gym, ayan. Lagyan nyo lang siya ng apple at saka yung mga fruits. Tapos shake nyo na lang dyan. Mamala. Papakita. Ipapakita mo kung paano siya i-shake yung ano. Shake, oo. Diba? Bitbitin mo lang yan kahit saan.
Kanan pa. Ha? Gusto mo pa. Yan pa ang kanin. Dami. Okay lang yan. Kanin. Masarap yung pagkain namin. Happy New Year pala sa kanila lahat, mga kapatibis, no? Oo. Kamusta po yung New Year nyo? Masaya sila siguro kasi sama-sama sila pamilya, no? Kamag-anak. Ano naman? Nasa ibang bansa, Happy New Year po. Tita Olivia, Tita Olivia, Happy New Year po. Happy New Year. Si Nanay Marina Kaluya, ayan. Happy New Year, Nanay. At syempre, birthday ni Nanay Marina sa January 6. Happy birthday po, Nanay. 3 kings nun, no? Mm-mm. Happy birthday Kings. po, Nanay. More birthday to come, Nanay. Salamat po sa support, ha? Tap? Ano na? Ayan. Kailangan kong bilisan kasi kailangan kong pakita sa inyo to. Ito mga foodies, yung Gabor Portable Juicer po natin. Pindutin lang po natin yung start niya dito ng 2 seconds. Ayan, wait lang natin. Ayan mga foodies, ganyan lang po siya kadali gamitin. Ang ganda, no? Naglagay lang po ako ng melon, tapos nilagyan ko po siya ng gatas. Oh, okay, ganun lang siya kadali mga foodies. Tapos, open lang natin. Ayan. Ganun lang po siya. Open nyo lang. Diba? Cheers tayo ba? Tikman mo. Hindi. Cheers! Sarap? Huh? Kanya man. Ang sarap po. Bala, tikman mo. Mamaya. Pagkatapos kumain. Ayan. Mga foodies, order na po kayo sa TikTok po namin, The Foodie. Ayan. I-click nyo lang po yung yellow basket at makaka-avail na po kayo ng Gabor rechargeable na portable juicer po siya. Ang ganda po niya. Promise po magugustuhan nyo to. Pwedeng bitbitin nyo lang po kahit sa ano. Meron po siyang handle ng ganyan. Sa mga, kung nagdi-jogging po kayo, yan. Pwede din yan. Sarap. Nakakamiss yung tinapa. Ay, mga kabudibis, agisan mo na naman yung pamangan mi. Apo, Happy New Year po sa inyong lahat. Happy mga New Year. foodies. Sa susunod na po ang shoutout. We Yes, love mga you all. kabudibis. Kaya ang ganakin yung video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.